nagigsunan. Hindi sa tibok kalimutan, itong nagigsunan. O sa itong mga Bible student, salamat nga nakatambo mo na si Rikso sa anak. Dito ko namin itong mga dili Adventist, itong ibig sa niya. Okay? Kami po kaulaw ko ito. Okay, salamat. Salamat kayo sa mga awit, leksyon. Nagtumbok kini nga doon ang langit nga pulianan na ito. Amen? Kunya, ito sa langit, lundon kalipay, apandinis kalimutan, lundon kasakit. Pero muna magtuunta, kung saan na ito, itong panimalay, magmalipayon. Ato na yung recognize si Pastor Bu, atong protoko ng kiksunan, karon. Pastor. Karon ang atong uruhan mga kiksunan, ang pagkahapsay sa mawilo sa panimalay, karon ug hangtod sa kahantunan. No, nang dito tiya kayo nga panimalay sa malipayon, daghan kayo panimalay naghandog sa malipayon nga panimalay igsoon. Naidato vertigyo sa bukan. Pero naipobre mo nag-igsunan, hilabihan sa makaswit. Ang dato ang pobre nagsilingan, pero ang dato nilabayay mga plato, pero ang mga pobre igsoon, bisag linugaw. Wah, okay. Yung asawa, yung kantahan, orgulya, guwapo, pagkagaya. Guwapo mo sa iyong asawa. Kaya yung pagtulog. Kaya ang asawa, gusto siya matulog, mayroon siya na, aridinig, islinda, ang tingil. Pag hindi na muting, kami maambungan, once di na muting, matulog na na. Nahinahina, ko kay, di na po yung may magtapan mga gigsunan, kaya nainit maglawas. Oo, basta pero tikumat ka na dapat namin pero tinginin ito ko sa sala niya siya sa kwarto kay matod pa niya na di ko katulog kay grabe ka muhapon huwag mo ko kadugog sa muhapon masukan-sukan yun tumo-tumo naging mo awa namin sa loob tilit Diyos okay happy family life niya napunta itaw health seminar. Adunay upat kadagkong mga sekreto sa malipayon ng panimalay. Gusto mo mga igsoon nga malipayon ng panimalay? Ingon si Kristo, in my Father's house there are many mansions. Kabalo ko kasi pupuyo dito, kita yung panimalay. No? Gana ganito mga igsunan. Wanay arthritis, hubak. Dinhi, samantala dinhi, bigil ng kagamay, wala na. Grabe na malatihan ng igsoon. Muna nga, importante, masakta na ito igsoon, ang hindi naman barang-barang. Sabi na po, tao ay makasukom sa ano din, di ba? Tanan kami nyo nang inangan o? Tama. Dino, Dixon? Sa dalagang ulit tao pa, iring-iring. Dito ko gina. Sunod, wiling-ring. Sunod, sapiring. Kinahanglan na nagtabang ng Dixon. Sapiring, sa Bisaya pa na nanaganag na ang Luzon. Matod pa ni Esteban Escudero, mas maayo na lang ang bulan, mas maayo na lang ang kalimutan matapos, kaysa bulan matapos. Kaya matapos ang bulan, nagano'n pa yun nun. Tubig, kurente, card, asa. Dapat yung card asa? Asa kasuksok, asa katago. Na, mas maayo na lang matapos ang kalimutan, kaya inapas ang tanan. Pero bulan kaya matapos. Grabe na gano'n ang problema mga kagsunan. No? Ikinaglan yun nga ang kami yun, adunag yun tama.
ko sa nagap, pero kung sa nabigso, tuklong ko siguro din, tanan panimalay, kinahanglan o tabang. Kaya kung aritas panimalay mga igsoon, mag-antos na tantos na tayo sa tulong kape. Nagbawa naman tayo ng tulong kape, pamahaw, piyuto, panihapon. Mapunan magiging ko sa kape, pas mo na. Mapunan magiging ko sa kape, patay na. Wala kinahanglan niya kung tayo igsoon, tabang. Okay. Ang upat ka ko mga sekreto sa malibay ko ng balik dito. Orang lagi nata sa tingala ko. Divorce statistic. Nanawa ito. 1,900 sa datong 1900. 100 usa ka divorce sa 12 ka 0.7 na binyo. Sa 1940 usa divorce sa nagbinyo nga unong kapalisan. 1990 usa divorce duhaan binyo. Sa 2000 usa divorce duhaan binyo. Sa 2012 Dexon, wala na gagawin. Dito rin hitabo ko sa gawas ng mga divorce. Pero sa ato din wala divorce. Pero sa election, doon ay divorce. Yan ay katanungan ko sila. Kaya hindi sa ato, dagan sa nagbuwag. Nagbulan, dagan naglaing mga binuhat. Kuna na, may katanungan ko sila na doon ay divorce. Ang pinakamayong magtatambag, kisa gani, ang pinakamayong magtatambag Ginoong Hesus. Muna nga, makaglagan mo na siya sa Biblia. Ang atong panimalay, kinahanglan doon lagi Biblia. Kaya naman, kay kung na Biblia, adunay magtatambag na si Ginoong Hesus. Pinakamayong libros kami nyo, samahan. Secret number 1. Ang pinakamayong libro mo ang Bible, Bible. Kunya, adunay secret number 1, higugmaa ang imo kaugalingon. Kami nyo mag-igsunan, doon ay mga tao ka lang wala, may gugma sa ilang kaugalingon. Di ka na baligo. Oo, naliwa mo na. Wala kayo sila may gugma sa ilang kaugalingon. Kung doon na kayo ilo, doon na kayo tawas, kaya mo rin mo ang imo kaugalingon. Kung doon na kayo ipon, doon na kayo tupis. Huwag mo ka magmahal, hilo na kayo mong ipon. Kunya, kung labay ka sa mga tao, sa wayo na ka, kaya nga naman, huwag kayo gugma sa iyong kaugalingon. Huwag kayo timan ba? At timan na to, sa hinaan na to, ligo na to, everyday, maligo, adlaw-adlaw. Hayahay ang paminaw. Sa tubig na mabugnaw, muli kaya ang mga kagaw. Muli pag-igugma sa kaugalingon. Ang tao ay ligo, agawon na siya. Oo, gagawon na siya mag-igsunan. May maligo kung init tubig. Kana kung magwanda na po, hindi ko na napasok mo. Init tubig. Guma, kaugalingon. Nga kay hinawayan mo kita. Na, pagtanaw na to sa amin, so ayun dito ka, hindi ka na bugnaw. Sa mas papagmamang ibatin, magkaibigan mo mga anak. Eh, si Lilit, ikuha mo ka na. Hindi ako na, sabi pagkabuhat. Basta gani, iaot ng pagkabuhat, pana siya na, unto na rin mo, unto na mo. Pero gabi gani, buha po ko siya. Magkaplastar mo yan, ang unto, kaya dili na mga din kayo plastar. Yung pa, mo, kaugalingon. Sa iyo sa Biblia, gugmaa ang imong isang katao, sama sa iyo, kaugalingon. Kung naigugma ka sa imong kaugalingon, may posibilidad makabalusag kang mahigugma sa imong silingan. Amen? Kung saan mo may imong silingan, dili mo tabanon. Ang imong silingan, tabangan, dili tabanon. Kung doon na kayo pinaksiyo, tagaan na mong paksiyo.
Kung nakay bulan, kaya sunod-sunod, kaya bulan. O, kung naiutan mo, masinabaw, lawoy, lawoy. O, di ka mabili, basta silingan kay panahon na ba sa atake, silingan yun, madali ang reaksyon. Karena dito ang mga kakihunan, tabahan na, silingan mo yung mga dulo. Kanya, mayroon silingan, may matay. Love your neighbor as yourself. Igugmaon na ito ang atong silingan sama sa itong kaugalingon. Kung ang atong kaugalingon, atong ipakaon, kung atong nasilingan, may mga kaon, atong silang pakaon. Ayaw mo kandog ko, di mo panalangin na ito sa Ginoo ng Yesu. Muna Ginoo sa Biblia. Okay. The principle, sumala sa mabasa sa Acts 3:6. I can only give what I have. Kung ako adunay tulo, dili ako makahatag og unom. Pero kung ako dunay unom, makahatag ako og tulo. Oh, tama. Mao na hinungdan ang atong panimalay ni samot kung kaison. Kaya ni mong sweldo sa kaliburan, nangutan mo 2,000. Ang saan na mo? Oh. Kunya, ang imong kwarta o sa kaliburan, ihatag ang 2,000, wala imo. O, wala kayo 2,000, sa kaliburan, pumunta na saan ka. Muna na, kung doon na kayo nung pwede ka maghatag ng tulong. Dili kayo inong tulong, hatag ang tulong. Oo. Kaya kato sa panahon ni Elias, naaman to ihatag niya ka sa kang Elias, pero naaman to. Naaman to yung harina o oil mga igsunan. Dako kay panalangin mga igso. Kung wala ako'y pag-igugma sa kong kaugalingon, wala usab ako'y ihatag na pag-igugma kanimo. Pero kung igugma ko ang kong kaugalingon, ako usab adunay mahatag nga gugma kanimo. Tinuod na igso, di ba? Kung wala ka may gugma sa kong kaugalingon, imposible may gugma kasi si kakao nimo. Kung kaya gugma sa kong kaugalingon, hinawayo ko ganing ka sa kong kaugalingon, mayroon ka ka, gusto nang naon ako, kung bata man, samot ang tao na, pati ang naon mo, ay panaway ba sa kunaw na tayo, kasi marunan, wala. Kung hinawayan ka sa mga kagulingon, may posibilidad hinawayan ka sa mga tao. Ayaw ikso. Kaya kita mga tao, unique, dihimo si Ginoo. Mabasa sa Salmo 139:13, ang Diyos na umul ka na to, o dili angay sa wayon kay mao na ginihatag si Ginoo na. Namay ba di ba kung dakong ilog magamyan, kung dakong naon sapsapan, namay mga tagdak na mga dato. Oh, sapsapan, matambok sapsapan niya ko. Wa mga bilbil. Kung ay mong ilog dako, ayaw na nagpagamyan. Kaya mo nagpagamyan, dili na mahapong sinaw. Oh, dakong naon niya gamay ilog, hindi na mahapong. Muna na nagkapirot na mga iso. Muna na siya. Binupuro na ito. Sinususan, sinawan. Muna na siya. Diba dahil? Ano na kita mainan magsisimla? Sinus-nus, no? Ano na iso? Indibilog na ito. Dili na ito. Kaya uspo na bihimo sa Ginoo. Pa, kung saan man, nako sa pag-usap sa akong pagtanaw na akong labing ubos kaysa uwan. Ganto sa pagtanaw nga ako di ay kapareha sa usap sama sa uwan. Ayaw ba nila matapong breakso? Kaya naman magtataw ka rin sila na maragyan-mukmuk, dinadayan sila managa. O, sa iyo din kung saan man ako sa pag-usap sa akong pagtanaw nga ako labing ubos kaysa uwan. Ganto sa pagtanaw nga ako di ay kapareha sa usap sama. Isa-usawa ng igsoon, ato yung isipon na kita pinakaubos, itanigyan nila. Bisag hapog ka, pero tanaw na nila, pinakaubos. Nga naman, ang Biblia nagsulti, bulahan ang nagpaubos kaya ipataas. Apa na ang nagpataas, ipaubos. Muna nga, kalipin na tatanan. Sampol, kung mukaon ka, pobre ka, mukaon sa nagdato, mutanan ko sa inyo, pareha busog dili. Oh, kaon sila sa Jollibee, ikaw kaon ka sa inyong balay, o kining dukot, mura busog ka. Di ba? Paglibang ninyo na, uniform. Oh. Tanan igsoon ka pareha sa Diyos.
Kung ikaw naghindag konson, aircon, ang pobre naghindas balik, maurang tulugan na gyapon, makatulog gyapon. Tinulili, oo, katulog gyapon. Ang mga dato mag-isog na tulog. Nga naman, kung daghan na nagsalapi, mahatlog na ka nga, kidnapod ka, isang tiguang na. No? Kidnapod ka. Daghan na ka mga bodyguard. Pero ang pobre may pinakayahan. Kaya isang ihatag sa kidnapper, di mo dawat ang kidnapper. O, lugang sa gasto. Ang kidnap mo nila, ganang magalugat. Kitang pobre, lambyan na pinta sa mga kidnapper. Ayaw na yun, nag-chili, gawin kwarta na. Sinudo na. Kaya na yung German. Mo na sa leksyon. Ayahay. Ang mga pobre, hamugaway. Pero ang dato, nagkalisod-lisod. Sa usahan nila paglikay sa kalibutan. Pero may grabe na kadausan ng leksyon. Self-esteem, number 1. Ask myself why. Ibu pagkutanaw kaya, ibu kaulingon niya. Ngano. No? Salmo 43:5. Ngano ka nagasubok ka? O kalad ko. Ngano ka nagubod ka sa sulod na to? Lumaong ka sa Diyos. O, ini bisa niya yung ediksyon, yung musabdan. Lumaong ka. Paglaong ka sa Diyos. Hindi niya ka sa mga eksunan. Pero lahat may paminaw mo, sigang istorya nga, kumusta mo ka? Ang kanunong niya mga tao, yan po, sige na mag-istorya. Pero siguro kung gano'n yung eksyon, kung istorya ka sa mong paglingon, siguro ulit mo, ngaway tao. Kaya kung naay tao, oo man, mayroon ka nga, Jer, kumusta ka, Jer? Itubag mo ko nga, okay na, kaya mo ni. Muna si Paul Corsino, dito pa siya sa gawas, mamintal siya. Sige siya, istorya siya isa. Kaya ni mo ni Paul. Yung tubag mo siya nga, okay na. Manino mo ba yun? Pagkatapos natin itong glingon nga, why? Nga nung nasubok ka o kalagko, nga nung nagubod ka sa sulod na to, lumaong ka sa Diyos. Sa ito pa, salikan na ito ang Diyos. Self-esteem number 2. Put my past to rest. Basa. Pilipos 3:13. Sa ginakalimtan ko ang nanagpamagina o sa nagagastas ako paingon sa naasapahan, ako nagapadayon paingon sa daogan. Ginakalimtan ko ang nangangina. Kalimtan ang nangangina. Past is past. Ayun na ito. Lingihan ito mga kagahapon. Galugay ng ilumutan sa mga katuigan. Yan mo po yung laksiyon biglang sa tipakas kagahapon. Lisod yan ang mga kiksunan. Kaya ang asawa na ikaw man sila na, mabinyo mo, madalaga ko yung tao, kinahanglan, susiho ninyo ang kaliwat sa inyo, uyan. Kaya unsa ka na siya. Kaya kaya ang asawa o naghiling pa rin sa mong kaliwat, hindi ko na masugod mga kiksunan. Akong papa, nanapan, umama, bitaban, o ay masugod na siya. May mga siya na, may posibilidad, liwat ni, manapan ni. Pero huwag ko magtugaan sa akong mga kagahapon. No? Mga kagahapon. So, karon halimbawa na niya na akong kagahapon na namin anak ko sa, dili na siya kapiyan ako, kaya nagkakako naman siya pag-igugma ka na ako. No? Ang babae na nila kayo may gumawa, makaroon na niya kanunay. Mahigugma na